Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, ka-loyal, charming tago. May mga sabit. And Tita, Tanya, hot, yummy, fresh. Hulala, chinita. Hindi po makamove on ang pamilya ng aking ex-boyfriend. Good morning! Sa lahat po ng tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Ako si Maureen. Mula po sa Cainta, Rizal. Naging boyfriend ko si Jacob sa loob ng 3 taon. Pati pamilya niya po, sobrang naging ka-close ko. Pero hindi na po kami nagkakaintindihan dahil sobrang seloso po niya. Lalo na kapag nakainom. Nasakal po ako ng sobra sa kanya. Habang abala siya sa kakainom kasamang barkada, tas wala pang matinong trabaho. Ako naman, mag-isang pinaplano ang aming kinabukasan. Pero nakakapagod po pala yun, no, Uncle Dagol, Tita Tanya. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Sikretong malupit, pwede pa bulong. Bango talaga. Jacob! Halika nga dito. Lalambing lang eh. Tigilan mo, huwag mo kong halikan! Ang arte mo naman. Hindi ako maarte, ayoko! Ano ba? Hindi ka ba nakakaintindi? Ano ka ba? Init na ako kanina. Ayoko. Ano ba gusto mo? Ikaw! Ano ba? Ano ba? Masisigaw ako na malakas para marinig mga kapitbahay! Problema ka ba sa akin? Malaki ang problema ko sa'yo, Jacob. Di ka ba nakakaramdam? Napakamanid mo naman. Tanga ka ba? Ano ka nga? Ayoko nga. Di ka talaga Ano ba? tigil eh. Ano gusto mo? Ha? Titihaya na lang tayo? Magtitikiman na lang tayo tapos wala naman tayo makakain sa araw? Ha? At ang init ang ulo mo. Hindi mainit ang ulo ko, Jacob. Ikaw ang walang kwenta, ikaw ang manhid, ikaw ang tambay, ikaw manginginom. Tapos gusto mo ganito pa tayo? Gusto mo pala sarap tayo gabi-gabi? Tapos wala naman tayo makain sa umaga, nakakain ba to, ha? Mabubusog ba tayo dito? Ha? Bubusog ako. Ikaw hindi ka mabubusog? Kapal na mukha mo, sumasagot ka pa talaga. Ano ba? Jacob, kailangan Bakit? ka magbabago. Okay. Alam ko na. Ayaw mo dahil doon sa kababata mo si Brian. Ha? Alam mo, pag nag-uusap tayo, naririnig ko yung pangalan ni Brian. Alam mo, pumunta si Brian. Tulungan ako ni Brian. May pinasok na account sa trabaho mo si Brian. Puro Huwag mo Brian. akong gawa ng issue!
Hindi ba yung issue? Hindi yun issue. Jacob! Kagising ka nga. Kaya pala. Jacob, huwag mong baliktarin yung sitwasyon! Ikaw yung problema dito. Ikaw yung hindi nagtatrabaho, manginginom ka pa. Pabigat ka sa buhay ko! Sa totoo lang! Ako, Sa totoo lang! makinig ka. Nagiinom kami ng barkada ko pero alam nila wala akong ibang babae. Ikaw lang ang minamahal ko. Aanhin ko yung Normal loyal. lang naman Tamad naman! Kaluyal ako. Painom-inom lang ako pero siyempre ikaw yung mahal ko. May mga plano din ako para sa Ayoko atin. na. Ano ba? Ayoko na. Ayoko na. Dahil ka sa Brian na yan? Huwag mong balik. Oh. Kapal na mukha Parang mo. guilty ka eh. Guilty ka. Ang kapal. Guilty. Guilty ka. Kapal na mukha mo, Jacob. Tumawa. Binabaliktad mo ako. Ang kapal na mukha mo, hayop ka. Hmm. Ha? Ang kapal na mukha mo. Ganyan Nakukuha ka. mo pa akong ganyanin. Grabe ka naman. Ayoko na, Kasi may ayoko pinag- na, Hindi. ayoko na. O sa tingin mo papayag ako? Ano pa alam mo ko kung hindi ka pumayag? Hindi ko papayag. Kahit Maureen. hindi ka pumayag, makikipaghiwalay ako ngayon din sa mga oras na to. Maureen. Napuno na po ako sa kanya kaya hiniwalayan ko na po si Jacob. Hindi siya nagparamdam ng ilang araw. At buong akala ko ay okay na. Medyo nabunutan ako ng tinik. Subalit, hindi pa rin pala siya sumusuko. Pinuntahan niya ako sa bahay. Hoy, Mars! Yung boyfriend mo nag-aamok dun sa labas. Ano ka ba? Di ba lalabas? Di mapuntahan yun? Yun pala, yun sa bahay pala natin yun. Oo, kanina ka pa hinahanap noon. Kaya ano, puntahan mo, kausapin mo. Anong gagawin natin? Mars, tawag ka kaya ng barangay? Nagpatawag na nga ako, hinawakan na si ng mga tano doon. Mars, anong gagawin ko? Mars, Kausapin mo na natatakot lang. ako. Mars, baka pwede ikaw. Mars? Boyfriend ko ba yun? Takot nga ako doon. Takot. Pwede isamahan mo ako. O sige, okay. Sa likod mo ako ha. What? Baka sapukin ako. Mars, ako yung gagawin mo panangga. Napakawalang hiya mo talaga, Mars, di Mars. ba BFF? Oo, pero Mars, kasi yung sa'yo pag nabangasan ka, okay lang. ganon! Sabihin mo, Mars. Sabihin mo na lang na matigas kasi yung mukha mo. Mars, Ba't mo hindi. diretsuhin? Sige nga, diretsuhin mo. Yung sa'yo kasi mukhang injured na hindi halata pag na-injured. Oo nga naman. Tara na nga. Tayo ako! Bitawan niyo ako! Mars, ayan na, ikaw mo Bay, ayaw pagmahawi na rin, Bay! Bitawan niyo ako! Jacob, huwag ka magbaoy dito! Lumayas ka na, Mars! Mas mananapak yata, Mars! Ikaw, ay ka rito, ha? Alina. Jacob! Mars, ito lang ako, Mars! Jacob, umalis ka na. Kung di, papadampot talaga kita sa barangay. Papadampot. Papadampot kita. Ano ba? Ayaw ko maghiwalay Ayoko tayo. na, Jacob! Mahal na mahal kita. Ano daw, Mars? Ano daw? Mars! Naintindihan mo pa naman, di ba? I love you. Mars, ano daw? Mars! Uhaw na yan, tumitira na. Ano, payakapin? Kaya, Jacob! umuiwan. Jacob, umalis ka na dito. Umalis ka na dito. Mahal na mahal kita. Umalis ka Hindi na. ako nakatulog. Araw-araw na ako umiinom lasing. Dahil namimiss kita. Uy. Umalis ka na dito, Jacob! Hindi ako alam. Tatawag talaga ako ng tanod ng barangay. Kala mo, ha? Mars, tumawag ka na kasi ng barangay. Nandito na ako. Nanonood lang ako sa inyo. Wala ka kasing kwenta. Ganda ng tandem nyo Para kayong cat, Neil, cat. Oh. Bakit ka? Wala kang kwenta. Na-elect ka pa naman tanod. Nagbutuhan kami para sa tanod. Ako yung number 1 tanod sa butuhan. Ano Napagod na ako dito. Huwag kang makialam sa akin, brother.
Mars. Bay, hindi naman ako nangalam, bay. Mars. Pero dadaputin ko na to, patapusin mo na lang. Sampulan mo nga yung tanod sa pakimo ng isa. Naiinis ako. Ikaw, tanod ha? Hindi mo alam na kaya ko mag-stretch dito, ha? Ay, bay, galaw-gaw. Ano? Wala kang ambag tanod eh. Dadaputin ko na pag natapos siya. Salamat, pare, Winitikan ko na kasi yan. Na yung lungs Sige ko. na. O, Jacob, umalis ka na. Sino ba kasi nasabi sigaw-sigawan mo ako? Mahalin mo na lang ako ulit. Ano ba? Huwag mo na ako sigaw. Di ba napapagod ka sa ganyan? Subukan mo mahalin mo ko ulit. Hindi ka na masasaktan. Hindi ka mapapagod. Hindi ako kinikilig. Hindi ako kinikilig. Ayan, tulog na. Kuya Manong Tanod, pakidampot na nga, ano, hindi ka pa rin kikilos? Pag hindi, ano talaga, sasampahan ka Hindi talagang ako administrative natutulog. case. Ang natutulog ang tanod. Kuya Tanod, Nakatulog ako. Pasensya na. nalilito na ako! Ako na yan! Hindi na ako nagpadala pa sa awa-awa niya. Pati ng kanyang pamilya. Ayoko na. Pero bakit ganun di pa rin po sila makamove on? Ganda ko. Mars. Mars, ano na naman? Ikaw ba? Mars, nandyan yung pamilya ni Jacob. Gusto ka kausapin kung okay Mars? lang. Bakit may mga ganong pag-uusap? Mars, ba close kayo? Pinagluluto ka ng nanay niya pag pumupunta ka sa kanila. Oh, dahil dun kakausapin ko na sila. Mars naman, parang wala kayong pinagsamahan ng family niya. Kausapin mo na. Nilalangaw na sa labas sa tatay eh. Sige na. Sige, Mars, Papasukin pero ko. samahan mo ulit ako ha. Dito lang ako, Mars. Papasukin ko na ha. Sige, Mars. Inis naman, pag ganito pa. Ay nako, napaka-toxic talaga. Moren. Moren, nandito kami para magdiretsahan na. Huwag na tayong paligoy-ligoy. Tayo matatanda na, di ba, Kanor? Ay, totoo yan mo rin. Matatanda na kami. Yung anak namin. Matanda na rin. Isip bata nga lang. Sana na may mapatawad, buhi, ha? Alam mo, Morin, yung ama mo, nung araw, Hindi ko anak yan. Ang anak natin si Jacob. hindi nga. Bilang magulang mo na rin kami eh. Yang iyong bibyenanin, Sakto. nung araw, parang nagbago yan eh, nitong nag-senior na eh. Pero nag-bis. Sabi ko na, papunta rin sa akin ang usapang to. Ituloy mo. Nang susunod din ako dyan. Bago yan na mag-senior. Pero alam mo, ang gusto ko dyan, kahit yan ay mangingino, magsasabong, saksakan ng babaero. Minsan eh, nagsyabu pa yan eh. Hoy! Sampurado at bulad. Pero napakaalaga sa pamilya. Kaya yun na lang ang tiningnan ko. Kaya baka pwede mo naman pagbigyan ng anak namin si Jacob. Alam mo si Jacob, hindi na kumakain. Kaya nga eh, Sinasabaw na yung beer. maawa ka naman at parang minsan eh nagsasalita na mag-isa eh. Nay, tay, pasensya na po kayo. Naiintindihan ko po yung nararamdaman nyo bilang magulang. Pero sana isipin nyo din po ako, tao din po ako eh. Na kailangan, gusto ko pong maging maaluan yung buhay ko. Yung mga magiging anak namin.
Kaya nga, paano pa kayo magkaanak kung hiwalayan mo yung anak namin? May anak ka. Wala kang anak. Gusto mo? Sampulan natin. Hindi, ang ibig kong sabihin, maawa ka sa anak namin. Puro na lang sa pag-iinom mo lalong iniwalayan mo siya. Eh di ba kayo po ang tatay? Ako ba ang tatay at ako ang magsasaway? Kayo nga ang magulang eh. Kaya nga Wala patulong pa kami. po akong pananagutan sa anak nyo. Di ko naman asawa yun eh. Ha? Kailan pa nagkaroon ng pananagutan? Yung girlfriend, dun sa boyfriend niya, ex ko na nga po yun eh. Di ba kayo ang magulang? Di nyo huban na aral yan? Tatandaan nyo, wala kayong pinagkatandaan. Grabe ka naman magsalita sa amin. Tapos magreklamo ka, pagod ka na. Kasi ikaw naman yung nagsalita ng ganyan. Tama ka naman sila, Mars! Huwag ka muna bumuelo! Hindi po, kasi nagsasayang tayo ng oras dito. Pumunta kayo sa bahay ko, namin yung sinasabi. Parang ako yung may kasalanan lahat. Di ba kayo magulang? Anak nyo, suway nyo. Hindi ko anak yan. Wala akong pananagutan dyan. Sa batas nga talo kayo eh. Ay sinasabi ko Grabe na. ka naman, Iha, magsalita kami, nakukiusap ng maayos dito. Pumunta kami ng tao dito, tauhin mo kami. Di ba, Kanor? Tao ka ba, hayop, Kanor? Hayop. Kakagatin kita. Para linya ni Toto yun. Hindi. Sige. Pasensya na po kayo sa nasabi ko, pero umalis na po kayo. Trixie, Alam mo, hatid mo na sila sa labas, Trixie. sandali. Yung anak namin, sinisira ang buhay niya dahil sa iyo babae ka. At kung ano ba na mangyayari sa kanya, ikaw ang mananagot. Bakit ho ako mananagot? Hindi ko, wala akong pananagutan dyan! Ikaw ang dahilan. Daling, tulungan mo ako, daling. Oo nga. Eh, hindi ko alam sumagot sa ang galing eh, ng mga sinasabi eh. Ikaw na lang. Praktisado eh. Ang galing. Ikaw managot. Kanor, umalis na tayo. Tandaan mo, ikaw, kung magsalita ka sa matanda, talagang madidemanda kita, napakabastos mo. Ikaw ba'y mayaman? Ha? Ano ba narating mo sa buhay? Ba't ganyan ka magsasalita? Nakikiusap kami. Sakto. Di ka na naawa sa matanda. Ganyan ka ba sa magulang mo? Tama ba, Kanor? Tama. Oh, ganyan lang. Ganyan. Napakawalang hiya ng babaeng to. Ang yabang mo, porkit na-inlove yung anak namin sa'yo. Hindi po ako mayabang. Kayo ang pumunta dito. Kayo ang nambabraso. Kayo po ang mag-adjust. Nasa pamamahay ko po kayo. Yung paa nyo nakatungtong sa pamamahay ko. Ako po may karapatan magsalita. Ang yayabang po ninyo. Doon tayo sa labas. O sige po. Sa labas tayo mag-usap. O dito po ako, doon kayo. Para teritoryo nyo yun. Teritoryo ko to. Napakawalang hiya talaga ng babaeng to. Basta yan ang tandaan mo. Pag ano mang mangyari sa aming anak, ikaw mananagot. Naintindihan mo? Hindi ko ho naintindihan. Talo ho kayo kahit saan tayo magharap na barangay, kahit saang husgado. Balikan mo yung anak namin. Tay, ayoko tay. Nay. Ay, pasensyaan mo na, pero sana mag-isip-isip ka, magpapasko pa naman. Ayaw namin maging SMP yung anak namin. Kanor, ano yung SMP? San Miguel? San Miguel Pier. San Miguel, Milsen. Hindi! Bawa ka. Samahan na malalamig ang Pasko. Bawa ka. Mawa ka. Hindi po, pasensya na po, kaya hatid na po kayo ng kaibigan ko. Pasensya na po kayo na yan, Merry Christmas po. Pero gusto ko po maging maayos yung buhay ko din. Isipin nyo, tao din ako. Paano na yung anak namin? Wala ka talaga puso. Sige, alis kami dito. Pero tatandaan namin lahat ng mga sinabi mo. Naintindihan mo? Naintindihan ko po. Pero sana ma-realize nyo din, anak nyo yun, cargo nyo yun. Hindi po ako may cargo dun. Napakatigas mo Halika talaga. na, Kanor. Halika na. Umalis na tayo. Umalis na tayo, Kanor.